Do you think kaya mo na ang hamon sa pagiging konsehal ng District 1 ng Caloocan? Ang hamon sa buhay ay lagi po andyan. Ang importante kung paano natin harapin ang problema natin at solbahan. Miski po dahan-dahan, pero importante po kumikilos at umuusad tayo sa improving po sa buhay natin. Bakit ikaw? Gusto ko lang talaga makatulong sa aking kababayan po sa District 1 ng Caloocan. Yan po lagi nasa puso ko. Kung paano ko, as much as possible, kung paano ko sila matulungan, lalo mga seniors at saka mga kabataan natin. Kasi ini-vision ko po ang Caloocan, not just for today's problem, for tomorrow, for the future. Kasi naniniwala akong kasabihan, teach a man how to fish, not just give him a fish. Yan po ang lagi nasa isip ko po. Public service lady ng bayan. Totoong serbisyo, pusong makatao. Ninya Tadula. Public service lady ng bayan. Totoong serbisyo, pusong. Makakapanayam natin ang tumatakbo po bilang konsehal ng Caloocan na si Councilor Jerry Viray. At kauna-unahan lang po ito dito sa ating YouTube channel sa Simply Ninya Taduran para kalkalin natin at alamin natin kung ano nga ba ang buhay ng isang Jerry Viray. Ang napakagwapong councilor ng Caloocan. Pero bago ang lahat, sino nga ba ang isang Jerry Viray? Ano po yung kabataan po ninyo? Saan kayo pinanganak? Ako po, pinanganak po sa Manila. Pero ang family ko po, nag-original po sa Caloocan City. Ang mga magulang ko, pinanganak po sila sa Caloocan at doon po sila ng Kaligawan at nadevelop po ang Viray family. Saan po sa Caloocan in particular kayo naninirahan ngayon? Family ko po sa Mabini Street. Ang Caloocan po sila nag-umpisa. Nakapag-negosyo po sila sa Blooming Street, Manila, ng isang hardware po. Nakita nila ang progressive po ng Caloocan, kaya po nag-boom sila sa barangay Kaybiga. Nag-project po sila ng negosyo ng marble factory po. Okay. So anong year po ito na kung saan pinasok ng mga magulang mo yung marble industry? Laging ko naikwento ng father ko po. Nakita niya ang progressive ng materials yun during that time. Very po, demand ang mataas po. So nag-iisip po siya ng paraan na ba't hindi natin try tayo mismo ang manufacturer ng marble po. So doon po nag-umpisa. Nakita po nila dito sa barangay Kaybiga. Yan po ang unang nag-dare sila na magtayo po ng factory mismo ng marble factory dito sa Lumbaliches, Kaybiga. Pero saan ka ba nag-aral, Jerry? Dito po ako sa Hope Christian High School. Gusto niyang matuto as a child, konting mag-aral sa Chinese school. Yes. Matutunan kung paano makapag... So may Chinese blood ka? Yes po, meron po ako. Galing po sa mother side ko. So mother ko po, half Chinese, half Filipina siya. Then, ang father po, Kapampangan. Viray po ng Masantol. So saan ka nag-high school? Sa Angelicum High School po, sa Quezon City po ako. So during that time, hindi ko po doon natapos ang high school ko. Kasi during that time, 1986, may revolutionary situation tayo dito po sa gobyerno na nakita ng father ko po, iyan na muna kami, itawid po sa Amerika para for sa safety po ng family. Tinapos ko lang po yung high school ko doon. At ang ni-request ng father ko, ang gusto niya, ang buhay ko, kasama niya ako sa dito pag-negosyo. And then after high school, dito ka na nag-goleo. Yes po. Saan po kayo graduate ng college? Sa UE Caloocan po. Kasi sa larangan po ng mechanical engineering. Okay. Kasi sa negosyo po namin, ayan po ang kailangan. Mechanical engineering po. Tungkol po sa machinery. Ilan ba kayong magkakapatid? Apat po kami. Ako lang po nag-volunteer na gusto ko po makasama ang magulang ko dito sa Pilipinas. So you mean out of those four, ikaw lang ang andito, yung tatlo is nandun sa Amerika ngayon? Yes po. Doon po sila nag-establish ng career nila. Mm-hmm. Kagaya po ng brother ko, nasa New York po siya. Isa po siya sa professor ng psychology po ng NYU. Wow! Ang sister ko naman, yung eldest sister ko, na-involve po siya sa fashion designer. Second sister po, naging accountant siya doon po sa US. Aside from dito sa negosyo niyo sa marble factory na kung saan kayo yung magmanagma-manufacture, meron pa bang mga ibang negosyo kayo? Yes, family? Po. Mas kilala po kami dito sa Caloocan as bilang nagtayo po kami ng Caloocan Cockpit Arena po. Unang tinayo po ng father ko back in 1982 po. Mm-mm.
Okay. Wife mo ay saan mo siya nakilala? Naging phone pal ko po siya. Na hindi ko po rin nakakalaan pag-uwi ko po sa Pilipinas. Ah, phone pal. Yes, po. Okay, at that time, ano pa? Yes, po. During that time, yun pa po usong paraan. Yun pa po sa... Ngayon, eyeball na. Yes, noon, po. Phone pal. Okay. Yes, naabot kayo ng ilang oras sa pakikipaglibaba ni Mrs. Kami, sa tatlong oras po, nakababad kami. Sakit sa tenga na noon, Jerry. Oo. So, yun pala ang love story nyo. Ako po yung first boyfriend niya sa college life. Ah, ilan na po ang inyong naging supli? Tatlo po. Nakadevelop po kami ng dalawang lalaki at isa pong babae. How old na po yung eldest mo? Siya po ay 23 years old. Currently, kakagraduate lang po niya. Kumusta ka naman sa bahay ninyo? Kumusta ka as a father? Are you a disciplinarian? Kung ano ba yung naranasan mo noon, gusto mo ring maranasan ng mga anak? Or iba yung gusto mong discipline or pagpapalaki sa mga anak mo? Easygoing father lang po ako. Pero I watch over them as they grow up. Gusto ko pa siyang mangyari. Yung binigay sa akin ng pagkakataon ng parents ko, tinitingnan ako lagi from a distance. Self-supporting sila, pero tinitingnan nila kung paano ko mag-handle sa sarili, paano ko palakihin, independent kumbaga sa isang tao. Hindi ko, ayoko po matraining ang mga anak ko ng spoon feeding. Ano pa tatanong sa akin bago gawin. Gusto ko po sila sarili lang kilos, matuto sila sa sariling paraan. Andyan po ako para i-guide lang sila, tinitingnan kung tama po yung direction nila. Do you think kaya mo na ang hamon sa pagiging konsehal ng District 1 ng Caloocan? Ang hamon sa buhay ay lagi po andyan. Ang importante kung paano natin harapin ang problema natin at solbahan. Miski po dahan-dahan, pero importante po kumikilos at umuusad tayo sa improving po sa buhay natin. Kasi alam mo, iba ang politika. Alam mong madugo ang politika at madumi ang politika. Matapang tayo lumaban pag tama po tayong pinaglalaban. Alright, so I have a fun question for you. Or sabihin mo ng sexy questions. Lights on or lights off, Jerry? Siyempre po, lights on. Lights on? Gusto niya maliwanag. And sexiest part of the woman or sexiest part ng wife? Sexiest part is the utak niya po. Ang maganda ay, po. Dapat matalino to begin with. Ano ang favorite line ni Jerry? Well, may konti akong slogan. Ibirahin natin sa kalusugan ng Caloocan. Ayun, or ang kalusugan. Alright. Describe in one word si Isko Moren. Vibrant. Si Kong Egay Erise. Smart. Your wife, Maria Isabel. Beautiful. Meron ka bang celebrity crush? Meron po, di po naalis yan. Sino? Crush lang naman eh. Opo. Bea lang siya. Asiya, maganda. Sino ang idol mo sa politics? Si Kong Egay Erizo po ang pinaka. Bakit si Kong Egay? Yung vision niya, nagkaka-ano po, sa in line with mine. Yung gusto niya mangyari sa Caloocan, yung ano nga ma-advocacy niya. And one last question, yes, my parting question. Yes, bakit ikaw? Gusto ko lang talaga makatulong sa ating, sa aking kababayan po sa District 1 ng Caloocan. Yan po lagi nasa puso ko. Kung paano ko, as much as possible, kung paano ko sila matulungan, lalo mga seniors at saka mga kabataan natin. Kasi ini-vision ko po ang Caloocan, not just for today's problem, for tomorrow, for the future. Kasi naniniwala akong kasabihan, teach a man how to fish, not just give him a fish. Yes. Yan po ang lagi nasa isip ko po. Public service lady ng bayan. Poong serbisyo, pusong makatao. Naging faithful ka sa wife mo? Po, naging faithful naman tayo. Naitawid ko po ang pamilya ko po for 23 years. For 23 years, naging faithful ka sa kanya? Yes. Di ba yun, tinatawid lang yun yung patpat? Siya ba ang first girlfriend mo? Siya po ang first girlfriend ko dito po sa Pilipinas. Pero siya, ikaw ba ang first boyfriend niya? Yes po, ako ang first boyfriend niya. Wow! You're so lucky! Congresswoman Nina Taduran, ang inyong Public Service Lady.